Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si, si uh, pastor. hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, ma-iskandalo. Teka muna. tanggap yung mga backlash, yung mga negatives, uh, negative comments sa inyo sa social media dahil syempre yung pagkampi kay Pastor Kibuloy na controversial at mm. hindi naman lahat ng milyong Pilipino ay naniniwala na siya ay inosente. Oo, oh, pero masyado namang derechahan yung kumampi. Hindi mo lang ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> masyado namang panghusiga yan. Isa eh, ka dun, eh. Oo. Oh. <laughs> Masyado mo akong hinusgahan. Oh, ang tawag dyan, demokrasya. Uh, bilip bili, bili, na bilip pa naman ako sa balbas mo. Ikaw talaga, uh, akala ko naman kaisa kita. Hindi, ano yan, demokrasi. Demokrasi. Meron akong mga, katulad nung kinausap ko si uh, Ma'am Risa, meron tayong mga personal na dahilan, pare na pag sinabi ko sa public, kasi lagi sinasabi ng publiko, hindi man lang niya sinabi kung ano yung dahilan niya. Basta, ano niya, basta sinalungat niya yung sinabi ng yung contempt. May mga bagay kasi na pinag-usapan namin ni Ma'am Risa na para sa akin, eh yun ang sinabi sa akin ng, ano eh, ng imam ko eh naging un-Islamic ako nung first hearing. Kasi hindi ko nasabi sa kanya na ang posisyon ko ito, bigla lang ako nagsalita. Kaya nung pangalawang hearing, humingi ako ng isang minutong suspension. Nagpaalam ako sa kanya na ito ang posisyon ko, personal ko to, ito ang, ang aking paniniwala, buong paggalang sa'yo. Hindi ko, hindi ako yung klase ng, ng, ng tao na mag standing. Sa hearing at pagiging chairman ni Ma'am Risa, aagawin ko sa kanya. Hindi ko kailangan, ayaw mang sapaw dito. Kapag ka meron ng, tinatanong kayo sa akin media tungkol sa ibang committee, ang lagi kong sinasabi, teka, hindi ako spokesman ng committee na yan, nakakahiya doon sa chairman. Kasi ayaw mang agaw mangagaw. Eh, hindi ko naging ugali yun. Ngayon, kung ang tao, eh sinasabi mo na kinakampihan na mabihira naman yung kinakampihan. Demokrasya to. Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si si uh, pastor kasi nilabanan niya yung NPA. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo. Hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko Bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, ma-iskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Eh, hindi ito usapin ng pagkakaibigan. Kasama ko itong taong ito. Noong lahat ay tahimik na lumaban, e eh lumaban niyan. Para sa akin, deserve niya yun. Deserve niya ang aking suporta na mapunta siya sa korte, sa judiciary. Yun. Hindi ako naniniwala na in aid of legislation, makakagawa tayo ng mga bill ngayon na maapektuhan ang kingdom. Religion niyan. Yun, pare ko. Sana naintindihan mo na to. Lambihira, na, kampi-kampi naman to. Ano? Uh. Uh. Mm. Oh, ito pa isa. Sana naman hindi pera naman ako. Oh. Uh. magandang magandang tanong 'yon kasi ang posisyon ng aming uh, uh, chairman sa PDP Laban eh pumunta si pastor, di ba? Sabi niya, 'yun ang posisyon ni ni uh, dating pangulo. Magkaiba sa posisyon namin. So wala akong sinunod na na may utos sa akin, ganun. Wow naman, ma'am. Revolutionary, utusan lang. Sayang naman yung bigote ko. Di ba? Hindi, hindi ako utusan ng kahit na sino. Uh, paniniwala ako para sa akin, uh, magkasama kami ni Pastor lumaban sa komunista. Uh, hindi, hindi mo mawala sa isipan ko yun. Uh, lima po. Apo. Apo. Na, opo, uh, si mag Yung yung salita kasi convince, parang ano 'yun eh. Ah, uh, hindi ko pangyaman ginawa 'yun. Kasi respeto ko naman lahat ang ang posisyon ng bawat senador. Siguro mas magandang magpaliwanag Yon, Nagpapaliwanag Uh, ipapaliwanag ko kung bakit ko uh, sinalungat, yung gano'n. Hindi uh, naman mahirap magpaliwanag. Uh, Siyempre, magpapaliwanag din sila. Binibigyan natin sila ng ng pagkakataong magpaliwanag. Katulad ni uh, senador uh, Grace po, napakaganda ng kanyang paliwanag kung bakit hindi siya pipirma. Uh, ganon din si Senator uh, Rafi Tulfo. Na, na yung ano demokrasya to eh no, hindi natin kailangan personalin yung mga bagay na ano mga ganito kaya ako ako hindi ako titigil na makumbinsi yung iba pa halimbawa uh, uh, si mampia Pia ma'am Pia ang di pa nakapirma si uh, Senator Mark Villar at papaliwanag tayo sa kanila Opo, opo. Oh, oh, oh. seven so, days. the well, next week, mga ma'am. Opo. kay attorney. Sino na ba mga nakausap natin? <laughs> si Mampia, hindi pa. Si Mampia, hindi pa. <laughs> ma pa. Isa si Ma'am uh, si Senator Mark mga dalawang araw na namin kinokontak pero hindi pa namin makontak. Uh -huh. so, sana sana kausapin na lang ni Tita Cynthia para mabawasan na ako ng ano. So, <laughs> so, <laughs> so, uh, si, Siyempre, se, se, si Senator Coco, in, wala na dun sa numero kasi nag, siya nga yung nandun eh, di ba? Siya nga yung nag-conquer so, Titingnan natin. Alam mo, ang mahirap, Uh, na tempo pa tayo sa buwan ng kababaihan eh kaya di ba <laughs> Hindi naman mas mahabang paliwanag lang. Uh -huh. <laughs> Tapos na po nakapirma na po si ano si Ma'am naman eh. Oh. <laughs> Ma'am, ito, sabihin ko na, para ano, si Senator Go, Senator Go, Senator Ejercito, Senator uh, Sincha Villar, Senator uh, Marcos, oh, tapos ako, pang lima. Hindi pa. Oh, wala pa. Oo, oh, oh, wala pa, wala pa. Uh -huh. Yes, ma'am. Uh -huh. Siyempre, uunahin mo yung meron kang, ano eh, di ba, meron kang, di, may relationship ba? Kasi si Ma'am Grace, uh, alam naman natin, anak ng hari ng pelikulang Pilipino, di ba? Si Senator Rafi naman, kaibigan natin, lagi nating kakwentuhan. Yan. Susunod na lang yung mga alpa. O, Ito nung panahon ng NTFL CAC, magkakasama kami niyan. No? Oh, Panahon ni Digong, 216 hanggang 222. Kasi yung pelikula kong Memoirs of a Teenage Rebel, ito yung mga tunay na rebelde, na mga bata na na-recruit, sila'y na-abuso. Nagpalabas kami uh, sa YouTube. Hindi namin Magkaroon ng napakaraming kalungkutan yung pelikulang ginawa kong yon Walang gustong magpalabas. Ang nangyari, uh, dinala ko sa mga government uh, stations, ayaw din nila ilabas. Uh, pero sa SMNI, nailabas ko. Pumayag si, si pastor. No? Ganon din yung isang linggong pag-ibig, yung uh, sa West Philippine Sea, nailabas ko din sa SMNI. Yun yung partnership ng, ng matagal na paglaban sa komunista. Ano po natin doon, natin doon, natin doon, natin doon, ni sa Ah marami po. Noong panahon po ng ntf ja diyan po nilalabas ang mga data. Ang mga data no ang mga uh, ku ano yung mga nangyayaring halimbawa Uh, galing sa data galing sa AFP, yung mga tinatawag namin. Uh, kasi kami mismo nun, meron kaming mga pinupuntahan ng mga sumusurrender, binibigyan ng pag-asa ng gobyerno, binibigyan ng ayuda. Ako lang, ang dami kong pinuntahan ng ganyan. Libo ang sumusurrender. Hindi mo mapanood sa ibang channel panood mo sa SMNI. Binig, oh, ay eh, napakahalaga nun. Oh, napakahala. sa, sa, usapin ng ah, paglalathala ng ginagawa ng gobyernong maganda. Napakahalaga nun. <laughs> Oo naman po. Mas mabigat nga yung akin eh. Hindi lang basta kaibigan eh. Hindi ko lang siya basta kaibigan. Ang, ang kasi pag sinabi ko, kaibigan ko, kaya sino sinungaling ako. Hindi ko basta kaibigan niya. Kumrad ko yan. Kumrad. Naniniwala kami sa isang prinsipyo. Mas mabigat yon Hindi naman, hindi naman kami magka-religion ni, ni, ni pastor. Hindi naman kami magkababayan. Hindi naman ako tigadabaw naniniwala ako sa prinsipyo niya na masyado nang matagal ang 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 communist struggle dito sa Pilipinas. Hindi na natin kailangan ng armed struggle. Naniniwala kami doon. Yun ang pinaniniwalaan namin. Sir, isa sa mga lumabas na tanong agad kung uh, pina-reverse niyo yung content niya was Sir, was there any help uh, given to you in the last election? Oh, una na yung dasal. Dasal. Uh, Napaka-importante nun. Doon sa channel niya, sa SMNI, nabigyan niya ako ng airtime na, na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya, wala akong pang pambayad ng helicopter. Hindi, meron akong pera, pera para sa mga anak ko. Hindi ko gastusin yan sa pulilikan, hindi ako niniwala doon. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin, yung mga ganong klasing pabor. Um, ano ba uh, bigay ng pera? Uh Nako, wag naman. Uh -huh, wag naman. Ang ang bintang sa kanya siya humihingi ng pera. Maganda 'yan, ha. Sabihin ko kaya, oo. Hindi man. Uh -huh. <laughs> wala, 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 po, wala po. Ng... <uli være roh -rove> Ang, sa akin kasi parang hindi naman yon para sa politika, parang sa akin naniniwala siya na ako eh, magiging instrumento ng ng Panginoon Diyos sa pagbabago ng bayan, parang ganoon. Kasi parang ang hindi naman maganda dahil pinahiram ka dahil kandidato ka. Siguro naman pinahiram niya ako dahil naniniwala din siya sa aking adhikain. Hindi, iba, iba kasi yun eh. Iba yung kay Digong. Iba yung kay pastor. Meron kaming sariling oh. Matagal na panahon pa ni GMA kasi kasama din si pastor sa cluster ng of peace ni ano eh. Ni Pangulong GMA Magkasama kami doon. Oh, ganun nakatagal ang pagsasama namin sa adhikain na ah. hindi sa usapin ng ng pananampalataya o ano kundi sa paniniwala na kailangan natin ng kapayapaan sa bansa natin. Si Senator Sinsaw opendi sinabi niya kanina na sa unang pagkakilala kay pastor. Hindi raw na magagawa yung mga pinagtaratanong sa kanya. You yung parang Aba, eh pag sinabi ni Mama Bear, panghawakan ko 'yun. Oo, kasi siguro mas mas meron din silang pagkakakilala eh. Okay, pastor. O, iba din sa pangangakilala ko. Kaya napakaganda marinig noon. Hmm.